Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. 60 kilo ng iligal na droga na may street value na higit 400 million pesos nasabat ng PNP Drug Enforcement Group sa Mexico, Pampanga. Abacan Watershed Reforestation Project inilunsad ng De La Salle Alumni Association Pampanga Chapter at ng Abacan River and Angeles Watershed Advocacy Council Incorporated. Pagkalat ng personal na impormasyon na nagagamit sa scam, iimbestigahan na ng National Telecommunication Commission at National Privacy Commission. Higit 93,000 na benepisyaryo ng Pantawid Pamilya Pilipino Program natukoy na NANPUR, DSWD, planong irekomenda na tanggalin na sa listahan. At sa ating trip, treat at gimmick, abot kamay na renta ng mga sasakyan, handog ng Param Car Rentals. Magandang araw Central Luzon, magandang araw Pilipinas. Sa inyong lingkod, Paolo G. Santos, humahalili kay Kuya Justin Dizon ngayon hong Huwebes, September 15. Napakabilis po ng araw dun ho sa mga nakatambay at nanonood ho sa amin po mga programa sa CLTV. Marami po kayong dapat malaman, lalo-lalo na ho yung mga nagiging takbo ho ng balita dito ho sa Central Luzon. Kaya shout out ho dun ho sa mga masugid ho naming follower. Sa buena manong mga balita ngayong araw ho ng Huwebes, nito pong Miyerkules. Opo mga kaibigan, kahapon po yan, September 14, ay nasabat ho nitong PNP Drug Enforcement Group. Ito hong DEG kung tawagin. Ang 60 kilo na hinihinalang droga, illegal ho na droga, shabu ika. Na may street value naman ho na nagkakahalaga ng 400 million pesos. Narito po ang aking panayam kay Police Colonel Marlo Martinez na siya naman pong Deputy Director ng PNP DEG. At nakita nga ho mga kaibigan sa pamamagitan ng bypass operation, ito hong illegal na droga. Narito po ang ating panayam. Jen, ganina ngang alauna ng tanghali ay nasabat itong PNP Drug Enforcement Group, itong kilo-kilong shabu Jen, na nasa 60 kilo at tinatiya itong nasa higit 400 million pesos dito ho sa area ng parking, malaking parking space. At dito nga sa aking likuran ngayon, ating Jen, ay nagsasagawa sa kasalukuyan ang ilang kawani nitong PNP ng pag-iimbentaryo ng ebidensya dahil itong mga hinihinalang shabu bukod dun sa naunang 5 kilo muna yung sanang kanilang bahagi ng bypass operation at saka nung masakotin na to, 2 Chinese national dyan na yung isa ay taga Angeles City, kumpirmadong taga Angeles City at nung kanilang masiyasat doon sa likuran nitong sasakyan nilang kotse ay doon na tumambad itong sako-sakong shabu. At kasalukuyan natin dyan, samantalahin natin ng pagkakataon, andito ang Deputy Director ng Drug Enforcement Group ng PNP, si Colonel Marlo Martinez, para ibigay sa atin yung mga karagdagang detalye. Sir, dito ho sa intelligence ho ninyo, sino-sino ho itong 2 Chinese national at gaano ho kalaki yung operasyon ho nila dito sa Central Luzon? Ito ang operation na to is nasa kopla natin to. Yung mga dating previous na kuha natin ng PNP halos konektado ito tuloy-tuloy yun. So itong grupo na to, malaki ito. In fact, ang target nila, ang playing field nila actually is sumasakot sa National Capital Region, which is Metro Manila, Region 4 and Region 3. So yun ang nila. Sir, ito ho bang Chinese national ho na to, kasama ho ba sila dun sa maituturing ho natin na mga big player dito ho sa illegal drug operation, illegal drug trade? Ituturing natin yan, although hindi sila yung pinakamalaki pa so far, pero malaki na sila. Distributor na yung level nila, itong mga Chinese national. But anyway, that is subject for pa rin natin, investigation para pag-verify
sa mga sitwasyon na yun. Ating dyan, banggitan ko lang yung mga pangalan nitong mga kinilalang suspect. Si Shin Wen Chi, aka Harry Tan. Ito ay 45 anyos at nakatira dito sa Angeles City. At ang kanyang kasamahan na si Shen Xiao, 43 anyos, na ito naman po raw pawang taga Puken, China. Tama ho ba, sir? Yan ang nakalagay. Although hindi natin kino-confirm yan. Kasi lahat naman ng mga pangalan na yan, lahat ng nakasulat na yan, i-confirm muna natin sa investigation kasi ang daling gumawa ng ganyan. Ito ho'y mula ho dun sa ID nila na gamit. Ayon sa ID, ayon sa mga records na nakuha natin, yan yung mga pangalan. But everything is still under subject for our follow-up investigation, of course. Ganun talaga. Sir, naunawaan ho namin yung proseso ho nitong pag-inventaryo ng ebidensya at susuriin ho pa ho niya yun sa laboratorio. No? Pero ito hong nakikita ho natin ngayon, parang blocky-blocky ho mga kulay white na ano ito ho ba'y kumpirmado ng shabu na may tuturing natin? Kasi hindi lang naman po ang first time. In fact, konektado nga natin to sa natin sa ating Coplan, sa mga previous na huli natin. Without the of course, natin sa crime lab. Pero kayang-kaya namin masabihin na shabu na yan. I mean, sa experience na rin natin. And of course, during our negotiation para makabili niyan sa mga ganong presyo. And nasa Coplan, minaman-manan natin yung subject personalities. We are very sure na siya po. Bakit ho paboritong gawing ito ho yung pasahan ng droga? Ito ho ang aming po lugar dito sa Pampanga. Actually, hindi natin masabi na paborito. Kasi sa unit namin first ito. Okay. And hindi rin natin pwedeng sabihin na dito parating dinadala. Kasi dahil sa komunikasyon ngayon, makikipag-team ako sa iyo. Pwede mong sabihin, magkita tayo sa Manila. Pagdating ko doon, ay wala pala ako dyan. Bukas sa Laguna na lang tayo. Bukas sa ganito. Kaya aabot tayo ng mga reggae program. Kasi nag-ingat sila. And nagkataon during this time, dito nagtagpo. And we really cannot say na favorite ito. Hindi talaga natin matutupod. Diyan na is first time natin to rito. Yeah. Diyan naririnig ka ni Colonel Martinez kung may karagdagang kapantanong sa kanya diyan. Yes, Colonel, magandang gabi po. Si Jennifer Salenga po ito. Itanong ko lang po, matagal niyo bang minanmanan itong mga tao na involved dito po sa drug operation na ito? Paano po yung naging operation ninyo that led dito nga po sa pagkaka-aresto nitong dalawang Chinese nationals? Yes, ma'am. Ma'am Jen, good evening, Jen. Actually, dahil nabanggit nga natin, itong lahat na ito is subject sa Coplan. Ibig sabihin, puro po itong minaman-manan natin. Pero itong particular na tawag nito, transaction, halos umabot, actually more than 2 months nga Kasi, syempre sa cellphone niya, minsan nakasketch sa ganitong araw, hindi sila tutuloy, mga ganun. So, nagpang-abot today, which is sa tingin ko, more than 2 months ito na yung palipat-lipat, ano-ano ng negotiation para makasiguro sila. At Colonel, ano po ang gagawin dyan po sa mga nakumpiskang droga? Hindi po biro yan. 60 kilogram at nagkakalaga ng mahigit 400 million. Ano po mangyayari dyan? Yes, ma'am. Maraming abot na ito ng 408 billion pesos sa standard GDP drug price natin. Ang gagawin natin dito, ma'am, sa proseso nito, after filing the case, kasi iaano muna natin sa crime laboratory for quality analysis, kung saka quantity na rin, gaano kabigat, kung shabu ba talaga ito. Then, ipipresent yan as ebidensya sa korte. Tapos, i-distract actually ito. Ngayon, pag nagbigay na ng signal ang korte na pwede nang i-distract ito, ang magdi-distract lang ako ayon sa batas yung PDEA lang. So ito turn over natin sa PDEA and i-distract nila. Pero dapat may court order yun. Alright. Yes, Colonel, before I let you go, baka meron po kayong mensahe o paalala sa mga gumagawa ng ganyang klaseng trading sa illegal na droga. Go ahead po, sir. Yes, ma'am. Actually, ang paalala natin, ma'am, para sa public,
kung meron tayong naramdaman na medyo duda tayo, nandyan lang po ang kapulisan natin, nandyan po ang ating PNP DEG. Tumulong po sana tayong magbigay ng informasyon. Kasi lahat po ng ano na to, ang laking papel ng public dito eh. Pagsimula talaga yan sa maliit na informasyon, and bahala na po kaming mag-follow up doon. Lahat talaga kailangan natin ng tulong ng public. So, ang pananawagan ko po is para sa publiko, ang kapulisan nyo, nandito lang po, tulungan natin, magbigay po tayo ng informasyon. Kalaban ng lahat itong droga. Jan, maisingit ko lang kay Colonel Martinez, itong nakalipas na araw, Panay DEG o itong Drug Enforcement Group ang may malaking huli. Ano? Paano naman ho yung koordinasyon ho ninyo dito sa lead agency ng PIDEA pagka ho may mga ganito ho kayong operasyon? No, ang PNP DEG actually, ang PNP as a whole, lahat ng drug enforcement unit ng PNP, gumagana po yan as support lang sa PIDEA. Ang ino-authorize talaga ng batas is PIDEA. Yeah. So lahat tayo support. Every time nagagawa kami ng move, surveillance, bypass, search warrant, whatever, makikipag-coordinate talaga tayo sa PIDEA. And once na mag-coordinate tayo, iaano natin kung joint operation natin sa kanila yan. Kasama na rin yung R2, yung local, yung dito, yung kapulisan dito. Maraming So, salamat Colonel Martinez yan. Okay. Maraming salamat din po. Ayan natin dyan. At ngayon, abalang-abala pa sila dito sa likurang bahagi nitong mobile na kasalukuyan mga kaibigan. Ayan ho, nakasilid ho ito dito ho sa, pakita mo parin Johnny, at may mga naunang video na tayo na naipresenta, naipakita kanina ating Jen, pero hanggang sa kasalukuyan, ayan, tipak-tipak na hinihinalang shabu yan Jen, at tiyak raw na ito ay sasailalim sa laboratory test, para masuri na rin kung gaano ito ka yung ano nito, yung value nito ating Jen, kasi kahit na nalalaman natin na may shabu, meron din classification din daw iyan. Ayon na rin dito sa ilang mga kawani ng PIDEA na nagsasagawa ngayon ng pag-iimbentaryo. Sa iba pong mga malalaking balitang Central Luzon, nakataya umano ho sa estado ho ng tubig ang produksyon ng yamang dagat. Kaya pinuntirya ito ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR Region 3. Ito hong Bamban Cove para ho sa kanilang coastal cleanup activity. Dito ho nanggagaling ho yung tubig alat na ginagamit para naman ho dun sa breeding program ng mga high-value species na isda. Opo, nakanila natin naman pong pinakikinabangan at sarap na sarap po dyan yung mga taga Central Luzon, lalo na ho pagka fresh, galing ho dito sa mga karagatan na sakop ho nitong Zambales. Alamin po natin ang report ni Kuyang Felix Barrios. Isang coastal cleanup ang isinagawa ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources Regional Office 3 kasama ang mga kawani ng lokal na gobyerno at iba't ibang volunteers sa bayan ng Masinloc, Zambales nitong Martes, September 13. Kasama ito sa mga aktibidad sa selebrasyon ng 59th Fish Conservation Week. Bilad man sa araw, makikita pa rin ang saya sa mga nakilahok sa paglilinis sa Bamban Cove. Malilinis po natin yung mga basura sa mga tabing dito along coastal line at coastal river. Tapos siyempre po, para po gumanda po yung kanilang, ito po, mangrove. Bali, spawning ground po ito ng mga fishes, mga coastal, Ang paglilinis sa mga katubigan ay katumbas umano ng pagpapalakas sa produksyon ng mga lamang tubig. Malaki po siyang tulong kasi po nalilinis po yung aquatic area po ng Masinloc, and yung sa tubig po na ginagamit nila para po magbuhay ng mga rotifers, katulad po ng mga pagkain po ng mga bangus po. Ang nasabing cleanup drive ay isa sa mga aktibidad ng BFAR para sa selebrasyon ng 59th Fish Conservation Week. Ayon kay Marlon Alejandro, ang OIC ng Technology Outreach Station for Marine Water Species ng BFAR sa Masinloc, malaki ang bulto ng yamang dagat ang nanggagaling sa Bamban Cove. Nakatulong ito kahit na papaano nabawasan yung basura na nandito sa coastal waters ng Bamban Cove dito sa Masinloc and Oyon Bay. Kasi dito
ang karamihan na nanginginain at nagkakanlong yung mga maliliit na yamang dagat natin, yung mga larvae ng iba-ibang mga crustaceans at isda. Dito rin daw umano nanggagaling ang tubig alat na ginagamit para sa breeding program ng mga high-value species ng isda. Dito po tayo kumukuha ng tubig para sa operation ng ating hatchery. Andito po yung hatchery natin na sa lukuyan ay marami po tayong alaga ng mga bangus fry dito. Meron din tayong pong sea bass at meron tayong mga yung mga sea cucumber at mga blue swimming crab na inaalagaan ngayon dito. Ang paglilinis ng paligid ng karagatan sa Zambales ay magsisiguro umano na mananatiling mataas ang ani na nakukuha pagdating rin sa bangus production, kung saan number 4 ang lalawigan ng Zambales. Ang Zambales kasi ay number 4 tayo sa pagdating sa bangus production sa buong Pilipinas. At sa kasalukuyan meron tayong kulang 400 kgs dito sa Masinloc Oyon Bay na under din siya ng protected area. Felix Barrios, CLTV News. Balita naman po tayo sa Kongreso, mga kaibigan, mga karehiyon, ikinukonsidera umano ngayon nitong House Ways and Means Panel ang proposal ho na itaas ang excise tax sa mga tinatawag ho na sin products. Kabilang ho dito ang alcohol, yan, soft drinks, sigarilyo at ito hong mga produktong vape. Ayon ho sa statement ng chair ng komite na si Representative Joey Salceda, maaari raw makatulong na mabawasan ho ang demand sa asukal kung mas tataas pa ho. Kung tataas pa ito hong ipapataw ho nila na tax sa mga produktong malaki ang konsumo nito. Gayunpaman mga kaibigan, labis pa munang pag-aaralan ng panel ito hong posibleng impact nito, lalo na at umabot na ho sa 35 billion pesos ang revenue collection mula ho rito kada taon. Ganun ho kalaki yung revenue ho ng gobyerno dyan. Bukod ho dito, masang-ayon din daw sila dito ho sa regulasyon kaysa sa taxation. Ang plano hong pagpataw ng mataas na tax sa mga sin products ay parte ho ng strategy ng Department of Health o DOH upang makontrol ang umano'y sustained increase sa mga alin. Dito ho sa mga sakit na may kaugnayan ho sa lifestyle ng isang tao. Kasama na rito ang obesity and diabetes. Naku, marami hong tatamaan ho niyan mga kaibigan. Sa pagbabalik ng CLTV News, Abacan Watershed Reforestation Project inulunsad ng DLSAA, Pampanga at ang Araw ACI. Kaya Beca Road 2030, sentro ng LEDAC Conference ng mga opisyal ng LGU ng San Fernando. At nabigyan ng educational assistance sa Gitnang Luzon, umabot ng 35,000. Enhanced DSWD Regulatory Services, inilunsad ng DSWD para mapabilis ang proseso ng serbisyo. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News. Nagbabalik po ang CLTV Balitaan. Lumagdaho sa isang Memorandum of Agreement, mga kaibigan, ito hong De La Salle Alumni Association Pampanga Chapter at Abacan River and Watershed Advocacy Council Incorporated. Kasama naman ho, ito hong kapatiran ITAS ng Angeles Porac para sa paglinang ho ng 1 hektaryang lupain dito ho sa area ng Barangay Sapang Bato. Isa ho itong watershed na malapit ho talaga dito sa pinangangalagaan nilang protected area. Ayan, bahagi raw ho ng kasunduan ay ang pagtulak ng mga programa para sa reforestation. Opo, napakabuti ho ito ng programa na itinutulak ho ng lokal na pamahalan. Pagkakaloob ng seedling at tulong pinansyal. Yan naman ho ang commitment nito hong De La Salle sa mga katutubong AITA na mangangalaga dito ho sa ating pong watershed protected area ng Ciudad Angeles. Narito po ang balita.
kung gaano kaorganisado na maglunsad ng world-class marathon sa Clark ang De La Salle Alumni Association Pampanga Chapter, ganito rin sila kadeterminadong maging kabahagi na mangalaga sa kalikasan. Yun ay matapos silang pumasok sa isang Memorandum of Agreement nitong umaga ng Miyerkules, September 14, 2022 sa Abacan River and Watershed Advocacy Council Incorporated. Ayon kay Clark International Airport Corporation OIC President Darwin Cunanan, na siya ring Pangulo ng DLSAA Pampanga Chapter, ang watershed protection ay mainam na proyektong pangkalikasan dahil sa hinaharap na issue ng bansa sa posibleng water crisis. Actually, isa sa mga advokasya talaga ng DLSAA Alumni Pampanga, no? Yung tumulong sa pangkalikasang aspeto, no? Kasi nga ngayon sa Maynila, napoproblema na natin yung tubig. Nagiging problema ng tubig sa Maynila ngayon, nagrarasyon na sila. At sa study nga ng JICA, may posibilidad na sa darating na mga taon na hindi nakatagalan yan, 3-4 na taon, magiging problema na rin ang tubig sa lugar natin dito sa Pampanga, sa Angeles, particular dito sa Clark. Nakatoka naman sa programang reforestation sa paligid ng Sapang Bato. Nasakop ng Abacan Watershed ay ang grupong kapatiran AITAS ng Angeles at Porac para sa kalikasan at agrikultura. Sila ang adopted community ng DLSAA. Ayon kay Cunanan, malaki ang impluwensya ng kanilang hanay sa pagpapalawak ng kamalayan sa issue ng water crisis na hinaharap ng bansa. Nakakatakot umano kasi na ang tulad ng Pampanga na walang water reservoir ay maitulad sa National Capital Region na ramdam ang kakapusan ng tubig. With the development all around us, no, nakikita ho natin ngayon, ang Clark umuusbong. Dumarami locators, dumarami yung mga nagtatrabaho. Ang Angeles City lumalaki. Ang Mabalacat, syudad na ngayon. So hindi malayo na sa darating na mga taon, lalong dadami yung tao, lalong dadami yung gagamit ng tubig. Kung hindi natin ngayon aaksyonan ito, ayaw nating umabot tayo sa panahon na may problema na bago tayo gumalaw. Ang Abacan River and Watershed Advocacy Council Incorporated ay counterpart advocacy group na nanghihikayat sa private sector ng Angeles City. Ayon kay Archimedes Lasatin, ang OIC ng City Environment and Natural Resources, higit 500 hektarya na sakop ng BCDA ang ipinagkatiwala sa lungsod. Na bukod sa pangangalaga sa mga punong kahoy, programa din ngayon ng LGU ay ang pangalagaan ng watershed nito. Naglunsad po si Mayor Porgis din last year, no? Meron siyang nilunsad na watershed program sa Sapang Bato. So 560 hectares po yun, donate from the BCDA sa city government. So until now, nagkakaroon po tayo ng continuous tree planting activities doon. Samantala, isang qualifying international marathon ang ikakasa naman ng De La Salle Alumni Association Pampanga Chapter para sa fundraising activity na bubuhay sa kanilang advocacy drive. Ayon sa kanilang chairperson na si Aris Patawaran, ang kick-off nito ay sa Nobyembre para sa paghahanda naman sa big event nila sa Marso ng taong 2023. So gumawa kami ng 2 event. Yung unang event sa 2022, ginawa namin ito pampabuhay ulit ng running community, no? At saka para makita rin namin yung kakayahan uli ng grupo ng mga volunteers para mag-hold ng mas malaking event, no? Ngayon, etong November 27, ang sumali dito, no, ay may mga discounts papunta dun sa main event namin, which is on March 2023. That is the PCS Clark Animo International Marathon. So, ito mas malaki, no? Ito mas totohanan. Halos 2 taon na natingga ang running community sa world-class marathon event sa Clark at inaasahan umanong magiging mainit ang pagtanggap ng mga participants nito, lalo't ngayong sabay sa fitness advocacy ng grupo ay ang environmental awareness. Paulo G. Santos, CLTV News. Balita naman po tayo sa mga Fernandino dito po sa siyudad ng San Fernando. Nagsimula na ho mga karehiyon. Ito pong Ito pong LEDAC kung tawagin. September 14 ang unang araw ho ng Legislative, Executive,
Development Advisory Council o LEDAC Conference ng mga opisyal ho yan ng City Government ng San Fernando, Pampanga. Ang 3 araw na komprehensya ho dito ho sa Baguio City, titunulak yan. At pinangunahan ho nga ni Mayor Vilma Caluag para ho sa Executive Branch at ni Vice Mayor BJ Lagman, ang presiding officer naman po ng Sangguniang Panlunsod. Kasama din po sa pulong ang City Administrator, Department Heads at ito hong DILG San Fernando. Ipipresenta o ipipresenta ho mga kaibigan sa LEDAC Conference ang Kayabeka Roadmap 2030 ng Administrasyong Caluag, ang City Government Scorecard at ang Priority Agenda ng Sangguniang Panlunsod sa aspeto ho ng legislatura o mga lokal na batas. Sa ibang mga malalaking balitang Central Luzon, higit na organisado na umano ito hong payout ng financial assistance ng DSWD para ho sa mga student in crisis situation. Ito ho ang mga estudyante na tinutulungan ng DSWD. Halos 74 million pesos na umano ang ayudang naipamahagi ho sa 35,000 na mga benepisyaryo. Samantala, inilunsad naman ho ng DSWD ang tinatawag ho na Enhanced Regulatory Services upang mapadali ang proseso ng mga serbisyo at programa ng ahensya. Narito po ang balita. Umabot sa halos 35,000 ang bilang ng mga estudyanteng tumanggap na educational cash assistance mula sa Department of Social Welfare and Development o DSWD sa Gitnang Luzon. Ito ay batay sa datos ng DSWD Region 3 as of September 10. Mahigit 126.9 milyon ang pondong nakalaan sa DSWD Central Luzon para sa naturang programa. As of September 10, 2022, nasa mahigit 73.9 milyon na ang naipamahaging ayuda, habang may natitira pang nasa mahigit 52.9 milyon na nakatakdang ipamahagi sa nalalabing 2 sunod na Sabado para sa payout. Samantala, upang mapabilis at mapadali ang aplikasyon para sa registration at licensing ng Social Welfare and Development Agencies at accreditation ng Social Welfare Development Programs and Services, inilunsad ng ahensya ang Enhanced DSWD Regulatory Services na pinangunahan ni DSWD Secretary Erwin Tulfo. Tulad ng ginawa sa online application sa pamamahagi ng ayuda, mas mapabibilis daw nito ang iba pang serbisyo ng kagawaran. Kahit saan sila they can apply, tapos mabilis na makikita namin, then yung approval, it's just a matter of days lang ma-approve na. Sa buong bansa, umabot na sa 941 million pesos ang naipamahagi ng DSWD sa mahigit 370,000 na estudyante na nakatanggap ng educational assistance. Nauna nang sinabi ng DSWD na sarado na ang online registration matapos umabot sa 2 milyon ang nagparehistro sa naturang programa. Dumipensa naman si Tulfo sa mga bumabatikos sa kanilang programa. Paglilinaw ng kalihim, hindi lahat ay makatatanggap ng ayuda dahil limitado lamang ang kanilang pondo. Nangako naman ng kalihim na hihingi ng tulong ng Department of Education, mga LGU at ilang mambabatas para sa mas maayos na pagpapatupad at mamahagi ng educational assistance sa susunod na taon. We will need the help para hindi ho ganito na marami ho nagagalit, umaasa na hindi sila nabigyan. Wala naman kami sinabing bibigyan ho namin lahat dahil wala naman ho kaming budget. Ang budget lang ho namin is 500 na umpisa. Ginawa namin 1.5 para mabigyan as much as possible na mga tao. Pero kulang pa rin ho. Batid naman ng DSWD na may mga estudyante partikular sa mga nasa malalayong lugar ang nangangailangan din ng tulong pinansyal para sa kanilang pag-aaral, ngunit walang kakayahang makapag-register online. Tutugunan daw ito ng DSWD. Nakita namin na meron pa rin kailangan na tulungan yung mga poorest of the poor, yung mga hindi makapag-register. Yun yung target na namin after September 24, yung bababa kami sa mga districts. Okay? Siyempre, sa tulong pa rin ng mga LGUs natin na tutulungan tayo. Samantala, bagamat sarado na ang online application, patuloy pa rin daw ang ahensya sa pagproseso sa mga naunang aplikasyon at matatanggap ng mga kwalipikadong benepisyaryo ang cash assistance sa mga susunod na schedule ng payout. Angelica Cara,
CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV Balitaan, pagkalat ng personal na impormasyon na gamit sa scam, iniimbestigahan na ng NTC at MPC. 6 na agrarian welfare bills nakasalang na sa Kongreso. Drug den sa Mabalacat City, natuntunan ng mga otoridad, senior citizen kasama sa naaresto. At 93,600 na benepisyaryo ng 4Ps natukoy na non-poor. DSWD planong irekomenda na tanggalin sa listahan. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV Balitaan. Nagbabalik po ang CLTV Balitaan. Mga kaibigan, mga karehiyon, kayo pong mga nakatatanggap ng mensahe na kung mag-ingat ho kayo dahil nagbabala ho itong National Telecommunication Commission o NTC tungkol ho sa mas detalyado o manong strategy nito pong text scammer. Ang modus ho ngayon, personalize o may pangalan pa. Naranasan ho ba ninyo yun? Oo, kuminsan ho, magugulat ho tayo Kilala ang first name at pati ho yung kung ano ho ang nirehistro ho ninyo sa ilan hong mga apps na ginagamit ho natin. Mula ho sa anonymous number, nakikipagtulungan na raw ang NTC, dito ho naman ho sa National Privacy Commission at mga telco companies, mga kaibigan, para matukoy kung papaano kumalat ang ilang personal na impormasyon ng mga tao. Ayan, malalaman ho natin kung paano ho ito nangyayari at paano ho ito sisimulan ng NTC sa balita ni JM De Jesus. Nakatanggap ka na ba ng ganitong uri ng text message na tila kilala ka ng sender kung saan binabanggit pa ang inyong pangalan? Makikita rin sa huling bahagi ng text ang isang link na kailangan pindutin. Yan ang mas improved na style umano ng mga text scammer ngayon, ang personalized text scam. Ito ay uri ng unsolicited text message or SMS na galing sa mga di kilalang numero o 11-digit numbers. Layon umano nito na makuha ang inyong iba pang personal na impormasyon at online account sa pamamagitan ng pagpapanggap bilang isang bangko, service provider o iba pang mga lehitimong kumpanya o kanilang personalidad. Lately, nag-evolve na po sila na pati yung pangalan mo sinasama na dun sa message upang pakita nila na kabisado ka nila o kakilala ka nila at ikaw ay baka mainganyo na maniwala sa kanila at ikaw ay sumagot, nagbigay ng personal information or paklik mo yung link na bibigay nila at yun na po ang umpisa ng proseso nila sa panloloko at kadalasan humingi ng pera. Gawa ng pagiging curious ng ilang umano nakakatanggap ng mensahe, bagamat alam na text scam ito, ay binubuksan pa rin ang link. Kaya ang babala ng NTC ay agad na lamang itong burahin. At talagang napakadelikado po ng mga text scams, no? Kasi kapag kinlik mo yung link na kasama doon sa text at ikaw ay nakakonect sa internet, maaari ka nitong dalhin sa isang phishing website kung saan hihingin niya yung inyong username, password, maaaring credit card details or banking account details, no? Or pwede rin na ang link na ito ay magda-download ng virus na may kakayanan na i-obtain yung mga personal or sensitive information na nasa iyong cellphone. Higit din pinag-iingat ang mga senior citizen na posibleng maging target din ng mga scammer. So sa mga senior citizens po na kasama natin, no, kasi kadalasan nga po hindi sila maalam sa cellphone or sa mga bagong technology, ang pinakamaganda po sigurong gawin natin ay magpatulong po sila sa kanilang mga kasama sa bahay, sa kanilang mga pamilya, bago po sila gumawa ng kahit ano pa mang pag-click ng link o pagsagot doon sa text. So magtanong po muna tayo sa ating mga kasama para matiyak po natin na ito ay hindi isang text scam.
Kapag nakuha ng personal na impormasyon, ay maaari umunong gamitin ito na scammer sa mga malisyosong gawain. Iniimbestigahan na rin ng NTC katambalan National Privacy Commission kung papaano nakukuha ng mga scammer sa mga pangalan na tumiro ng mga tao. So, ayon po sa resulta na initial na ginawa ng National Privacy Commission, hindi po ito galing sa mga data aggregators. So, ito yung mga nagko-collecta ng mga information natin. No? So, subalit ang NTC po ay patuloy po na gagawa pagsisiyasat sa posibleng pinagmulan at sanhi ng mga targeted dismissing messages. Nakikipagtulungan din umano ang NPC at NTC sa mga telecommunications companies sa pagbuo ng mga akbang laban sa kamakailang alon ng mga smishing messages. Inatasan din ng mga telco sa patuloy na magpadala ng text warning sa kanilang mga subscribers. Kung sakaling mahulog sa pain ng isang text scam o nakapagbigay ng impormasyon, importanteng ma-report daw agad ito sa mga kinauukulan. Halimbawa kung ito ay kaugnay ng inyong credit card, ipagbigay alam agad sa inyong bangko ang insidente upang maiwasan ang mga maaaring maging iligal na transaksyon sa inyong account. Samantala, pabor naman ng NTC sa panukalang batas na iparehistro ng mga SIM card na makakatulong umano ito upang masugpo ang text scam. Yan ay isang importante para ma-detect, mahuli yung mga scammers natin o mga criminals. Ang NTC ay nakasuporta dyan, 100%. Mensahe naman ng NTC sa mga nagsasagawa ng mga illegal na scam. Maraming paraan para kumita ng pera. At masamang gawain ko yan, bawal sa batas at baka mahuli pa kayo. Ngayon, yung NBI, yung PNP, yung mga cyber crime group nila. At siyempre, ang aming department, attached kami sa DICT, ay talagang nagtulong-tulong na sila, nag-uugnayan, nagka-collaborate, para nga mahinto at mahuli yung mga gumagawa ng gawain na yan. Jayan De Jesus, CLTV News. Balita naman po tayo sa ating... Ulit. Balitang agrikultura naman ho tayo mga karehiyon. 6 na agrarian reform bills ang nakasalang ho ngayon sa Kongreso para sa deliberasyon ng mga mambabatas. Ang mga panukalang batas na ito ay tugon ho sa hiling ng ating pong Pangulong Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa kanya pong State of the Nation Address o SONA na tutukan ang pagpapabuti ho ng kalagayan ng mga magsasaka o ito hong mga agrarian reform beneficiaries o ARBs, mga magsasaka, mangingisda at iba pang mga manggagawa sa sektor ho ng agrikultura. Kasama ho sa proposed bill ay naglalaman ho ng full crop insurance coverage sa mga kwalipikadong ARBs ng Comprehensive Agrarian Reform Program o CARP. May panukalang batas rin na magre-restructure ho at magko-condone sa mga hindi nababayarang interes, penalty, surcharge sa mga pautang at ito hong ipinagkaloob sa mga magsasaka, mangingisda at ARBs. Target din ho na maipasa ang batas ukol ho sa conversion ng ilang lupang agrikultura para ho magamit sa ibang bagay maliban ho sa pagtatanim. Inaasahan naman ho na maipapasa ng 19th session ng Kongreso ho ang mga nasabing panukala. Police report naman ho tayo mga karehiyon. 4 ho na katao ang naaresto, kasama na ho ang isang senior citizen. Dito ho sa isinagawang operasyon ng mga otoridad sa hinihinalang drug den dito ho sa syudad ng Mabalacat. Tinataya hong nasa higit 100,000 piso ang halaga ng nasamsam na illegal na droga. Narito po ang balita. Matapos ang isinagawang pagmamanman, pinasok na ng mga otoridad itong Martes, September 13, 2022, ang isa umanong makeshift drug den sa Barangay Poblasyon sa Mabalacat City, Pampanga. Ang pagkakadiskubre sa drug den,
Nagresulta rin sa pagkaaresto ng 4 na hinihinalang tulak ng droga sa lugar. Kinilala ang mga suspect na sina Edward Concepcion, 30 years old, John Liang Kungko, 37 taong gulang, Eduardo Concepcion, 54 years old, at ang senior citizen na si Arnold Baron, 60 years old. Ang 4 ay pawang mga residente sa Mabalacat City. Na-recover sa operasyon ang 7 heat-sealed transparent plastic sachets na naglalaman ng 15 gramo ng hinihinalang droga na nagkakahalaga naman ng 103,500 pesos. Nakumpiska rin ang iba't ibang drug paraphernalia at ang marked money na ginamit na nagpanggap na buyer ng droga. Kasong paglabag sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang isasampa sa 4 na suspect. Angelica Cara, CLTV News. Sa iba pong mga malalaking balitang Central Luzon, planong irekomenda ho ngayon ng Department of Social Welfare and Development o DSWD na tanggalin umano ang 93,600 katao sa listahan ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps mula ho sa kabuang 1.3 million na benepisyaryo. Kasunod ho ito ng revalidation process na isinagawa sa field office ng DSWD. Ayon ho kay DSWD spokesperson ASEC Romel Lopez, posible na raw na maalis ho ang mga ito sa programa sapagkat sila ay napatunayang non-poor na. Nakaangat na sa kabuhayan at nakalagpas na ho sa poorest of the poor status. Ibig sabihin, naging matagumpay umano ang 4Ps program dahil napaangat na ito. Napaangat na ho yung kanilang buhay mula ho dito sa ipinagkakaloob ng gobyerno na benepisyo. Samantala, sa datos naman po ng ahensya, nasa 187,000 na umano ang nakagraduate ho sa programa at natanggal na sa listahan ang 24,000 na benepisyaryo. Ito ho yung mga voluntaryong umalis. Ang mga mababakanting slot ay maaari naman ho raw na ibigay sa mga Pilipino na nasa waiting list ng ahensya. Sa pagbabalik ng CLTV Balitaan, Department of Agriculture naglaan ho ng 100 million na pondo para sa industriya ng sibuyas. At abot kayang renta ng mga sasakyan, handog Param Car Rentals. Manatiling nakatutok at magbabalik ho ang CLTV Balitaan. Nagbabalik po ang CLTV Balitaan. Shoutout ho sa lahat ho ng mga magigiting ho natin na mga farmer ng sibuyas dyan ho sa Nueva Ecija at ilan hong mga karatig probinsya dito sa Central Luzon, dyan sa Tarlac. Marami-rami na rin ho yung mga nagtatanim ho na sibuyas. Ito, makinig ho kayo, naglaan ho ang Department of Agriculture ng 100 milyong pisong pondo para ho sa pagtataguyod ng industriya ng sibuyas dito ho sa ating bansa. Batay ho yan sa Philippine Onion Industry Roadmap 2021-2025. Kailangang dagdagan ang produksyon ho ng sibuyas sa bansa para matamo ang self-sufficiency nito. Samantala, mga kaibigan, ito naman hong pumapangalawa na huhuraw itong Central Luzon sa onion production dito ho sa ating bansa. Narito po ang balita. 5 lugar sa bansa ang may pinakamalaking produksyon ng sibuyas. Ang Ilocos, Mimaropa, Cagayan Valley at ang Central Luzon. Batay sa datos ng Philippine Statistics Authority, pangalawa ang rehiyon sa may pinakamalaking naaning sibuyas nitong second quarter ng 2022. Malaking bulto nito ang nagmumula sa Nueva Ecija na may halos 7,000 ektarya ng onion plantation. Nasa 27.6% umano ang onion product ng Gitnang Luzon habang nanguna ang Mimaropa na nasa 56.54%. Kung tutuusin, tumaas umano ng 20.2% ang produksyon ng sibuyas nitong 2022 kumpara nitong nakaraang taon. Mula 68.27%, 82.08% sa second quarter ng taon. Ngunit batay sa Philippine Onion Industry Roadmap 2021-2025,
2025, kailangan pa ring dagdagan ng onion production mula sa 229,539 metriko tonelada ay umabot ito ng 279,270 metric tons para makamit ang self-sufficiency sa sibuyas at magkaroon ng sapat na supply sa buong taon. Ang anihan ng sibuyas ay nagsisimula ng Disyembre, pinakamarami tuwing Pebrero at nagtatapos ng Hunyo, kaya't nararamdaman na umano ang papaubos na supply mula Hulyo. Bunsod nito, naglaan ng 100 milyong pisong pondo ang Department of Agriculture para tugunan ang ilang problema sa industriya ng sibuyas. 47.48 million pesos ang gagastusin para sa production inputs gaya ng binhi at pataba. 35.673 million pesos para sa post-harvest facilities at farm equipment. 1.5 million sa technology training at 10.048 million pesos para sa onion production research activities. Sa kabilang banda, nagpasa ng panukalang batas si Nueva Ecija 3rd District Congresswoman Ria Vergara para sa pagtatayo ng Philippine Onion Research and Development Center at ideklara ang Bongabon, Nueva Ecija bilang Onion Capital of the Philippines. Liana Canelao, CLTV News. Sa mga nagbabalak ho na magbakasyon dyan, bukod ho sa pagpili ho ng lugar na inyong pupuntahan, marahil naghahanap rin ho kayo ng paraan kung paano ho kayo makakarating sa inyong paroroonan, sa inyong destinasyon. Nako, buti na lang ho, kumpleto ho ang mga impormasyon ho dito sa CLTV News. Ha? Bakit? Meron hong car rental services para ho siguradong hassle-free ang inyong biyahe. Para ho sa mga excited ng bumiyahe, nariyan ho, mga kaibigan, mga karehiyon, itong Param Rentals. Param Car Rentals. Ulitin natin na yan. Param Car Rentals. Na kung saan, pahihiramin ka ng sasakyan sa abot kayang halaga. Yun po ang mahalaga dito. Ang buong detalye sa Trip, Treat, and Gimmick ni Karen Maurilio. Kumpara sa pagbubuk ng taxi, pagsakay sa bus at iba pang pampublikong transportasyon, mas komportable pa rin bumiyahe kung sasakay ka sa isang maganda, malinis, maluwag at maayos na sasakyan. Pero kung wala kang sariling sasakyan, huwag kang mag-alala dahil pwede ka namang humiram sa Param Car Rentals na matatagpuan sa Barangay Dapdap, Mabalacat City. October 2017 nang magbukas ang Param Car Rentals na pagmamay-ari ng mag-asawang Junjun at Catherine Banal. Ngunit ayon sa Vice President ng Param Car Rentals na si Carmina Pantoliana, nito lamang daw 2020 nakilala ang kanilang negosyo dahil sa mga relief operation at iba pang tulong na inoorganisa ng kanilang kumpanya. Actually, hindi namin to expect dahil pandemic is worst scenario po sa lahat ng mga tao, no? Pero sa amin po, doon nag-boom si Param Car Rentals last 2020. Doon siya talaga literal na nakilala sa pagtulong nila ng ating boss na si Mr. Junjun Banal and our president Mrs. Catherine Banal, na yung tulong nila na napupunta na sa iba't ibang mga lugar, doon nakilala ng sobra si Param Car Rentals. Bukod sa kilala ang kanilang kumpanya sa pagtulong sa kapwa, pumatok rin ang kanilang negosyo dahil sa kanilang pangalan na hango sa salitang madalas gamitin ng mga Kapampangan. Dahil rental kami, so nagpapahiram kami ng sasakyan. Doon sa pagpapahiram namin ng sasakyan, naisip namin na why not hindi natin gamitin si Kapampangan term which is param, na dinagdagan lang namin ng car rentals to be specific kung ano po yung pinapahiram namin. Hilig rin daw ng mga Kapampangan ang mamasyal kung saan-saan. Kaya pagpapaupa ng sasakyan ang naisipan nilang negosyo. At hindi sila nabigo dahil kung dati, 2 sasakyan lang ang pinaparenta nila, ngayon, nakapundar na sila ng 263 na sasakyan. Yung hirap nung 2 units na yon, napaka-hassle sa amin na hindi pa namin alam patakbuhin yung business namin. Nung nag-start pa lang kami, madaling araw umuwi yung sasakyan, hihintayin namin. Tapos hanggang sa hindi namin ine-expect na dumadami ng dumadami. And ngayon po, nasa 263 units na po yung hinahandle namin.
At kasabay ng pagdami ng mga pinaparenta nilang sasakyan, syempre, nagdagdag rin sila ng mga bagong branch sa syudad ng Mabalacat. Kaya naman para sa mga curious ng malaman kung paano makakapagrenta, madali lang ang kanilang proseso. Kailangan nyo lang ng 2 valid ID, proof of billing at 2,000 pesos para sa security deposit na 100% refundable pag naibalik na ang sasakyang ginamit. Maaari rin kayong pumili kung self-drive para sa mga gustong mamasyal, mag-road trip o magbakasyon, at pick and drop off naman para sa mga gusto lang magpahatid sa isang lugar gaya ng airport. Wala rin daw dapat ikabahala ang mga magrerenta dahil lahat umano ng sasakyan sa Param, bukod sa bagong modelo, well-maintained at ligtas itong gamitin gaano man kalayo ang inyong biyahe. Meron po tayong mga maintenance na nag-check po lahat bago namin siya i-release. So, bubuksan ang makina, titignan kung ano yung mga kulang at kailangan palitan. And afterwards po, doon namin siya ibibigay sa renter. 1 day o 24 hours ang minimum sa kanilang rental. Pero kung gusto niyo naman ng long term o pang matagalan, maaari ring mag-arkila mula 1 hanggang 6 na buwan. Sa sedan po natin, we have 1,300 per day Pampanga rate. Sa SUV naman, we have 2,000 pesos 1 day Pampanga rate again. And sa van po natin, we have 2,300 per day Pampanga rate. Once na nagkakaroon po tayo ng mas long terms na pinag-uusapan, mas malaki po yung discount na nakukuha po natin. Kaya naman ano pang hinihintay nyo? Gawin nyo ng komportable at ligtas ang inyong pamamasyal gamit ang mga sasakyan dito sa Param Car Rentals, the lowest car rental services here in Pampanga. Ayan, sa mga gusto pong mag-rent ng car, ayan, available po si Param Car Rentals sa lahat ng unit na gustuhin ninyo. Ayan, we have sedan, SUV, and vans na meron po tayong low rates na mapoprovide sa inyo. We have short-term and long-term din po para po magkaroon po kayo ng mga discounts. Ayan. Sa mga gusto po mag-visit sa amin, here in our main office, number 18, Dapdap Road, Mabalacat City, Pampanga. And pwede po kayong mag-chat through our page, Param Car Rentals. Pwede rin po kayong mag-text or call sa amin. Karen Maurilio, CLTV News. Alamin naman po natin ang magiging lagay ng panahon mula kay Ginoong Manny Esguera, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa dito sa Clark. Narito po magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Southwest monsoon o habagat pa rin po nakakaapekto, lalong-lalo na po dito sa may Southern Luzon, Visayas at the western section ng Mindanao. Samantala po ang active severe tropical storm ng Madol ay namataan na po sa layong 1,850 kilometers dyan po sa may silangan ng extreme northern Luzon at nagtataglay na po ng lakas na hangin na umaabot ng 95 kilometers per hour malapit sa gitna at pagbugso na umaabot ng 115 km per hour. Po ay kumikilos pakanluran hilagang kanluran sa bilis lamang ng 15 km kada oras. Sa ngayon po ay malayo pa naman ang bagyo pero hinihila na po nito unti-unti yung habagat na siya nakakaapekto nga po dito sa may Southern Luzon, Visayas at Mindanao. Ang Zambales po, Bataan, Occidental Mindoro, Palawan, Aklan, Antique, Negros Occidental, Zamboanga Peninsula, Basilan, Sulu at Tawi-Tawi. Maula po ang papawirin dyan na may mga kalat-kalat ng mga pagulan, pagkidlat at pagkulog po ay dulot nga ng habagat o ng southwest monsoon. Samantala po ang Metro Manila at nalalabing bahagi ng bansa, magiging bahagi hanggang sa kuminsan ay magiging maula po ang papawirin. Meron lamang po tayong inaasahang mga pulo-pulong mga pagulan, pagkidlat at pagkulog, especially po sa bandang hapon o gabi. Ito po ay dulot din ng mahinang southwest monsoon o habagat at ng localized thunderstorm. Ito lamang po yung mga weather system na nagbibigay po ng mga pagulan sa ilang parte ng ating bansa, kaya pinag-iingat pa rin po natin mga kababayan.
At yan ang mga balitang nakalap ho ng CLTV News. Mga kaibigan, ang CLTV Balitaan para sa karagdagang pandetalye, maaari po ninyong balikan ang aming pong mga social media pages. Para po makita po ninyo dyan, ito pong mga balitang-balita dito sa Central Luzon. Mula po sa aming pong Facebook account at CLTV36 Official at CLTV36 News. Dalawa po yung account namin dyan po sa Facebook. Sa Twitter naman at CLTV36. At ang amin naman pong Instagram at CLTV36 Official. At kung nais po ninyong panoorin via YouTube mga kaibigan, opo, meron din po kaming YouTube channel at CLTV36 Official at ang aming pong website, pakibisita ho mga kaibigan, www.cltv36.tv. Mapapanood din ho ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa aming pong 39 cable partners. Kasama ho ang buong puwersa ng CLTV News and Current Affairs. Sa ngalan ho ni Kuya Justin Dizon, ang inyong lingkod, Paolo G. Santos. Marami pong salamat at ingat po kayo palagi. God bless you all po. Hanggang sa muli.